Wow! Kakain ako ngayon ng chocolate. Ano naman ang dami? Love na ako kanina. Binigyan niya ako ng maraming chocolate. Kakain na ako ng isa. Titikma ko yung isa. Ayan. Ha? Masarap siya. Kakaiba to sa mga tsokolate na natikman ko. Yung iba kasi sobrang tamis. Ito ano lang. Light lang. Sarap. Ito yung chocolate na kapag kinain mo, mag-iiwan siya ng memory. Para balik-balikan mo. Ang sarap niya. Habang natutunan siya sa bibig mo. Yan, pasarap siya ng pasarap. Ayan. Ang sarap-sarap talaga ng chocolate na to. Ano kayo magiging result nito pag naubos ko? Dark and brown chocolate. Grabe. Ito yung chocolate na sobrang sarap na natikman ko. Wow! Grabe. Pag kinain mo siya, hindi siya sasakit yung ngipin mo agad-agad. Ewan ko lang pala, ubos ko to.